I-share ko lang ngayon kung paano ikakat yung mga paborito ng kanta, paborito natin para gawing notification o ringtone. Gamit ang isang app, kaya ang ringtone maker ang gamit ko. Dahil para madali lang siyang gamitin, ay papakita ko muna kung anong gamit ko ngayon na notification. Bali, ito yung sa SIM1 ko po, ito po yung bali kumakas ko siya. At ito naman yung notification ko. Papakita ko ngayon kung paano ikakat yung mga paborito ng kanta. Ulitin muna yung sample nito, yung walk, kung paano ito ikakat. Ako gusto ko talaga yun sa ringtone ko, yung sa chorus na kumukuha. Hanapin natin yung chorus. Gusto ko sa ringtone ko yung mahaba-haba. Dito na pala yan. Balitong isa, ito yung mag-adjust kung saan nyo tatapusin yung kanta, saan nyo ikakat. Balik kung yan na yan yung gusto ninyong putulin siya, isisave na natin. Ringtone. Make default. Bali yung dati kong ringtone. Bali yung walk na ngayon yung magiging ringtone. Para naman sa notification, gusto ko Metallica. Edit. Bali sa chorus pa rin ako kukuha. Hanapin natin yung chorus. Ito yun. Gusto ko rin sa notification ko yung hindi masyadong mahaba. Ito yun. Ito. Okay, saktong-sakto. Tapos i-save.
notification save. Yes. Ititingnan natin kung tama ba yun. Dito tayo sa sounds, vibration, ringtone. Ito yung ringtone na ginawa ko kanina. Para naman sa notification. Maraming salamat po sa panonood. Sana mag-subscribe kayo para pa sa ibang video na i-upload ko. Salamat.